Sitio Timbak, isang maliit na komunidad sa hilaga ng Pilipinas na kung saan ang mga tahanan ay nasa ibabaw ng mga ulap. Ang kanilang kasuotan ay makakapal, walang malalaking punong kahoy ang nabubuhay, at kahit na ang lugar na ito ay matatagpuan sa tropic line ng mundo, may mga panahong nababalot ng yelo. Namuti ang ilang gulay at pananim. Makikita ang dahon ng carrots na nabalot ng yelo. Maging ang bubong ng ilang greenhouse, nagyelo na rin. Parang na-amaze din po kami na andito kami sa pinakamataas. Ang Sitio Timbak ay may taas na 8,914 feet above sea level. Matatagpuan sa ibabaw ng pangatlo sa pinakamataas na bundok sa Luzon. Even though this is not the highest mountain in the Philippines, the highest settlement can be found here. Dito pa lang ay kita na ang nagtataas ang kinatatayuan ng mga tahanan na ilang metro na lang ang layo mula sa summit ng bundok. Ang sitio ay mas mababa na lamang ng 425 meters sa summit ng Mount Apo at 200 meters namang mas mababa sa summit ng Mount Pulag. Unlike Mount Pulag, which is clearly visible from here, or Mount Apo, the highest mountain in the Philippines, you need to trek or hike for several hours from the nearest community to reach the summit. Sa ganitong taas ay nasa 76% na lang mahihingang hangin kumpara sa kadalasang oxygen level. Kaya naman sa ilang minutong pag-akyat pa lang ay ramdam na namin ang epekto nito sa aming katawan. Ang mabilis rin at pabago-bagong lagay ng panahon na maaaring mangyari sa loob lamang ng ilang minuto ay normal na lang rin sa lugar na ito. Kanina nung paakyat tayo, clear pa yung langit. Ngayon halos wala na agad makita. It's 2 PM now. Check natin yung temperature. 11.4 degrees Celsius. Sa pagliwanag ng paligid ay mas nakita ko na ang sitio ay isang malawak na hagdan-hagdang taniman. Isang tradisyonal na pamamaraan ng mga igorot upang makapagtanim sa dalisdis ng bundok. Hindi lang sa Benguet, kundi pati sa mga karatig probinsya nitong Mountain Province at Ifugao ay tahanan rin ng mga naglalakiang vegetable at rice terraces. Ang buong komunidad ay may lampas 300 residente at binubuo ng 64 na mga tahanan. Karamihan ay nagsasaka na ilang henerasyon ng pangunahing hanap buhay ng mga lokal. Makikita sa 7 dekadang painting na ito ni Fernando Amorsolo na noon pa man ay ganito na ang kanilang ikinabubuhay. Nagbago man ang pamamaraan, ngunit ang kultura na kinagisnan ay patuloy na isinasabuhay. Ano ma'am yung mga produkto na natatagpuan dito sa Sitio Timbak? Gulay lahat po. Yung repolyo, carrots, labanos, yung bagyo peche na sinasabi niya or sa local term namin is bumbok. Mga klase ng gulay na sa malamig na lugar lamang nabubuhay. Ang tumutubo dito ma'am yung pang-chapsoy. Ang mga lupaing ito ay pribadong pag-aari ng mga residente. Mga lupaing minanapa sa kanilang mga ninuno. Itong sa baba dyan sa kalsada yan, magkakamag-anak yan. Sa summit namin, yun ang sa amin yung patad. Kay ate naman sa taas. Lilipat ka ulit, iba na naman, pinsa o pamangkin. Halos relative rin po. Yes, magkakamag-anak. Isang dugo lang po yan. Sinasabi na kung pagdudugsugin ang lahat ng hagdan-hagdang taniman na ito ng Cordillera ay kayang paikutan ang kalahati ng mundo. Kaya naman ang rehiyon na ito ay isa sa nangungunang pinanggagalingan ng supply ng gulay sa bansa. Saan nyo ma'am dinadala yung mga produkto? Sa La Trinidad po. Ayon sa datos ng PSA, noong 2023 ay umabot sa lampas 400,000 metric tons ang produksyon ng gulay sa rehiyon ng Cordillera. Lampas 90% ng mga ito ay nanggaling lamang sa probinsya ng Benguet. Bakit ma'am hindi inani to? Mababa kasi yung Mababa yung kuha. Sayang ma'am no, edilugi na kayo yun. Oo. Gayunpaman, ang pagkakaroon ng napakaraming supply ng gulay na nagmumula sa probinsyang ito ay sinasabing nagiging dahilan rin ng malaking pagkalugi ng mga magsasaka. Repolyo, mababa ang presyo, walang napala. Nagtanim ako ng repolyo pero bagsak ang presyo. Pati ito ma'am. Tapon mo yun. Basura. Sabayan pa ng iligal na importasyon ng mga gulay galing ibang bansa kung minsan ang industriya ay bumabagsak. Ang itinuturo nilang salarin ang talamak pa ring smuggling ng mga gulay galing sa China. At kung minsan, pinamimigay na lang nila ng libre dahil wala nang bumibili. Yan ma'am, matatapon na lang yan. Ay, oo, kung hindi nila kinuha kahapon. Pero sa din. Ang dami. Kung gusto ninyong kumuha. Sa aming pag-iikot ay nalaman ko na talagang pinamimigay na lang nila. Isa mo lang dun sa bawang, sibuyas. Kung gusto niyo, kuha din kayo kung gusto niyo. Isa rin sa nagiging sanhi ng kanilang pagkalugi ay ang nagyayelong temperatura. January hanggang March po is yun po yung nagpo-frost po. Nitong nakaraang linggo lang ay sunod-sunod ang mga balita ng pagkalugi ng mga magsasaka dahil sa frosting. Sunod-sunod na pagtama ng frost sa mga pananim sa Atok, Benguet naranasan. Pag ganun ma'am, lugi. Oo, kasi hindi na pwedeng maibenta.
This is one of the closest establishment or house to the very top of Mount Timbak. We came here as a tourist. We need to register, pay 100 pesos so we can visit the summit of the mountain. Sa aming unang araw, ang panahon ay ilang beses ring pabago-bago. Nagdesisyon kami na mag-overnight camping upang masilayan rin ang dinadayong view ng sunrise sa lugar na ito. Bagay na pinagsisiyan rin namin kalaunan. We cannot sleep. It's so cold. 10 p.m. I have sleeping bag. And I am wearing 3 layers of jacket. And still chilly. Let's check the temperature outside. 7.8 degrees Celsius. Ang gabing ito ay malamig at mahabang pagtitiis. At ang kwento ay kalahati lang kung hindi nyo malalaman kung paano nga ba puntahan ang lugar na ito. Ang pinakamabilis na daan kung magmumula sa Metro Manila ay via Baguio City at dadaan ng Alsema Highway. Sa rutang ito ay aabutin lamang ng 8 hanggang 10 oras na biyahe. Ngunit nagpasya kami na dumaan sa Ifugao upang masulyapan rin namin ang bagong pinakamataas na kalsada sa buong Pilipinas. Andito tayo ngayon sa Ifugao at kagaya ng nakikita nyo sa likod ko, nakatayo tayo ngayon sa pinakamataas na kalsada sa buong Pilipinas, ang highest point. Ang kalsadang ito ay may taas na 7,968 feet above sea level at ang pagtahak sa mga daan ng Cordillera sa panahon ng maulan ay hindi magandang ideya. Kahit saan may landslide. Tingnan mo, kakasabi ko pa lang. This is fresh landslide. We've been waiting here for almost an hour now. Pagkatapos mahakot ng bako yung mga lupa, itong truck sinubukan dumaan. Kaso na-stuck yung gulong. Ang nakakatakot pa yung mga lupa bumabagsak pa rin. Ayun o. Sa mga oras na ito, kasabay ng patuloy na pagpatak ng ulan, ay ang panganib rin ng muling pagguho ng lupa. Umaasa kami na sa natitira pa naming biyahe ay hindi na ito mauulit. Paglipas ng lampas 3 oras na paghihintay ay nagpatuloy na rin ang aming biyahe. Ngunit hindi pa rin natatapos ang aming kalbaryo. Sa parting ito ay 2 oras na naman kami naghintay. Isama mo pa ang mga daan na mas gugustuhin mo na lang na diretso na lang ang tingin. Ang biyaheng ito ay torture. Ngunit sa bawat peligrong malalampasan at walang katapusang kurbadang daraanan, ang pagtahak sa mga kalsada ng Cordillera ay may iba't ibang klase ring sorpresang naghihintay. Nag-clear din yung langit. Look at the view! Sabi sa'yo dito tayo dumaan eh. 3 oras pang nakalipas ay narating na rin namin ang entry point ng Sitio Timbak. Sa puntong ito ay hindi pa natatapos ang matatarik at delikadong kalsada. Ay, saglit. Baba muna. Bakit? Atras, baka bahulog tayo. Ang tarik. Sa huling 2 kilometro ay naranasan namin ang pinakamahirap na parte ng aming biyahe. Mas matatarik na mga daan, doble hirap pa dahil sa sira-sira at makikitid na mga kalsada. Kailangan natin bumusina kasi ang daming blind spot dito. Mahirap dito kapag may kasalubong ka. Unti-unti ay pumapailalim na rin ang mga ulap sa mga daan. At paglipas ng 16 na oras na biyahe mula Metro Manila ay narating rin namin ang aming destinasyon. Nasa summit tayo ng sitio sa pagsikat ng araw. Mula sa itaas ay makikita mo ang mga kabundukan na tila walang hangganan. Mga ulap na abot kamay lang at sinabayan pa ng pagsikat ng araw, ito ay biyayang handog ng kalikasan. Gayunpaman, dahil sa taas ng lugar na ito ay ramdam pa rin namin ang epekto ng manipis na atmosphere. Hirap huminga. Kahit din kami, hinihingal din. Sa ngayon ay halos doble ang taas namin sa city proper ng Baguio na matatanaw lang rin mula dito. Sa mataas na lugar ay mas mabilis ring nawawala ang tubig ng ating katawan sa bawat paghinga. Importante ang madalas na pag-inom ng tubig. Ang risk ng sunburn ay mas mataas rin. Sa bawat 1,000 metrong pag-akyat ng elevation ay tumataas rin ang exposure ng UV radiation dahil sa manipis na atmosphere. Makikita ang pamumula sa mga exposed na balat ng residente. Sa sitio ay wala ring malalaking punong kahoy ang nabubuhay dahil sa mababang air pressure. Hindi siya lumalaki, ma'am, no? Ganyan na. At dahil sa malamig na temperatura, kahit mga lamok ay hindi nakakasurvive. E di wala dito ma'am nakakaasar na lamok. Ay, oo, kasi malamig. Yung nangangagat, wala. Ano ma'am yung pinakamalamig na record dito? Nagpo-4 na. No choice naman, dito kami nakatira kasi yung lamig kung minsan parang hindi namin matiis. Gayunpaman ang malamig na temperatura at ang mga makapigil hiningang tanawin na ito ng kanilang sitio ay siya namang nagbukas ng bagong oportunidad sa turismo ng kanilang lugar. Dinadayo na ho kami ng mga guests, yung mga turista. Ito pala yung wild berry.
pumuputok siya. Sa aking pag-iikot ay mas naintindihan ko na kung bakit ang ilan sa mga residente ay walang balak lisanin ang kanilang lugar. Dito rin kayo ma'am pinanganak? Yes po. Gano'n kayo kadalas ma'am pumupunta sa Metro Manila? Ay, wala po. Hindi. Dito lang po talaga, hanggang Baguio yun. Bakit Pero ma'am hindi kayo napunta doon? Mainit po, sir. Saka magulo. Oo, mas maganda pa rin po dito sa amin. Hindi pa kayo ma'am nakapunta sa Metro Manila? Mainit Mula sa itaas ay mas nakita ko ang yaman ng kanilang sityo, ang pagpapahalaga sa kultura hanggang sa pananampalataya na sa bawat henerasyon ay patuloy pa ring ipinapasa. Dito ma'am kapag mahal na araw. Iikutin namin yan. Isa-isain namin yung cross. Bali ilang cross yan ma'am hanggang? 14. Bawat isang cross ma'am, nagdadasal kayo. Sa lugar na kung saan makikita mo pa ang kurba ng mundo, dito ang oras ay tila mas mabagal. Ang litrato ng nakaraan ay pareho pa rin sa kasalukuyan. Ang mayayaman nilang kultura ay hindi makikita sa libro kundi kasamang nabubuhay. Malayo man ang itsura sa modernong sibilisasyon, ang mga lokal ay payapa at may katahimikan. Isang malalim na pahayag ng kalikasan na kahit na sa lugar na ito ay walang nagtatayugang mga gusali, ang mga residente ng sitio ay literal na nasa ibabaw ng mundo.